Ayan. So, naimbag man yan nga malum iti Miyerkules kada kayo amin naman tilabas na kay Kiss Tikading Global. Welcome again to our show, Ikis Tikading Global Express. I'm your host, Ninyo Gadinggan, manipod iti Barangay Talugtog, Syudad ti Candon, Probinsya iti Ilocos Sur. Espesyal man itatang malum tatang programa tayo tadaman ti special guest tayon. One of our local DJs, ayan, from Radyo Natin Candon. Walang iba kundi si DJ Ramsey. Hello, DJ. Yes, good afternoon, boss. Boss talaga. Lakas baka boss. Boss, basta daw, sabi nila, basta't malaki daw ang hinaharap, ang future, boss daw yan. Anong klase ginaharap yan, DJ? Yung maraming kinain. Maraming ginaan. Oo, kaya lumaki yung future kaya. Ay, ang malaki lang sa akin, DJ Ramsey, yung chan ko. Yung boksit ko dakkel. Yun daw boss daw ang mga malalaki Ayan, so pakilala natin ang ating sarili, DJ Ramsey. Alright, so thank you for having me here. It's my first time and it's so nervous, but we can do this. Yeah. And by the way, I am Kronos Ramsey and thank you for having me here inside the house, Ikis Tikandon Global. And just me, this is me, a single and I don't know if available. So hindi ka sure kung available ka, DJ? Yeah, I don't know. Because I am not giving a focus to that matter, yes. So, di mo pinagbibigyan ng focus muna yung ganyang aspecto ng buhay mong love life? Yes, I don't want to enter to that kind of life. I think, ako kasi, kaya naka-yellow ako, mapagmahal daw yan, pero hindi minamahal. So, that is why the reason parang I don't know if I will give attention to that or not. So parang si Gerald Batin kanina, yung unang guest namin kaninang first half ng ating programa, nakayalo din siya. So what's the reason daw? So are you guys feeling the same way? Ang ibig kong sabihin, mapagmahal pero hindi minamahal. Yun bang ibig sabihin ng color yellow sa inyo? Just for me and just for today. If I'm going to wear yellow tomorrow, then another meaning for that. Yeah. Oh, yeah, as I see things, DJ Ramsey, parang mas mahal mo pa yata ang pag-DJ mo kumbaga or kumpara sa pagbibigay ng focus sa love life mo. Tama ba 'yon? Something like that, boss. Yeah, because when I was studying hindi pa ako pumasok ng college, nagdi-DJ na ako. Hanggang sa pumasok ako, DJ pa rin. Hanggang sa nag-graduate, DJ pa rin. So, ayun, parang ikaw na yung nagbibigay ng advice sa kanila, something like that. And hindi mo na napapansin yung sarili mo. So, ibig sabihin, ilang years ka na nagdi-DJ? Since 2013, let's say 2013. So that's almost 7 years. Yes, boss. 7 years ba? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yeah, 20. So 7 exactly years. 7 years na nag-DJ ka na. Do you find it fulfilling? Being a DJ is something like kaligayahan lang, di ba? When it's just a part-time, when you say pag-career, sabi nila kasi parang hindi ko siya, para bang hindi full-time kasi. So part-time muna. When we talk about money, about being a DJ, I don't know. Siguro may pera sa pagka-DJ, pero ewan ko sa ibang mga DJ, baka naman sa akin lang to. Ganon? May ganon? O ikaw, boss, kasi hindi ka naman DJ. You are something like in above position. Mas mataas. So parang may position na pala yan. So may level na. Oo, may level na kasi, di ba? So totoo lang, DJ Ramsey, I don't know how to classify myself. Kung DJ ba ako, kung singer ba ako, kung host ba ako, or whatsoever. Parang ang sabi nga ng iba, all-in-one nga raw. Yeah, all-in-one. You know, when I was watching the previous program that you have, natatawa ako. I was laughing. Mas natutuwa ako doon sa yung kumakanta ka. Kumakanta pala si boss ninyo.
Tapos, there are times na hindi mo nakukuha, tapos tumitigil ka, mas lalo akong sumasaya. Para bang yung baliw ka kapag pinapanood mo tuwing gabi. Tapos, mag-isa ka lang, tapos, ayun. Actually, DJ Ramses, sa totoo lang, I find it very fulfilling para yung on your own situation. Ganon din yung feeling ko. Nagkakaroon ako ng fulfillment when I have my show. Lalo-lalo na kapag passion mo talaga ang public speaking or magpasaya ng ibang tao, magbigay ng mga advices maliban sa pagbibigay ng publiko servisyo or public service. Yes, Ayan, boss. so natatawa ka pala sa akin. Yan pala ang confession mo. You find it funny whenever I have my show, lalo na kapag kumakanta ako. Tama ba? Yes. Yung happy ka nung, syempre, nagsasalita ka, yan. Pero pag kumakanta ka, mas nakaka-funny pa. Which means to say that you're giving entertainment to the viewers, something like that. Which is, yun din lang naman ang goal natin. Yeah, At the end of the day, ang magpasaya sa ibang tao, lalong-lalo na yung mga nanonood sa atin sa Facebook Live. And by the way, Ikis Tikandon is worldwide. And you said that 80% of the viewers are OFW, and I want to say hi and hello to the viewers, mga OFW natin. They are the heroes, right? Yeah, they are the modern day heroes. Ayan. DJ Ramsey, let me ask you some questions. Dahil nga nagdi-DJ ka, you are a full-time DJ at Radyo Natin Canton. Sige, boss. Ayan, and your schedule is kinda busy. Like, from Mondays to Sundays, meron kang programa araw-araw. Yes, boss. And you're coming from sabi mo, bawal ang banggitin ang lugar. Yeah, Pwede siguro banggitin yung bayan pero yung barangay hindi na. Lahat na. Para for safety purposes. May mga hunting ba sa'yo ganon? Hindi naman sa ganun, pero just for confidential. Confidentiality Oh my lang. God. So mga kaikis, yung mga nagnanais malaman or alamin yung address ni DJ Ramsey, hindi non-disclosure daw. Yeah. So wag nyo na siyang kulitin sa Facebook. Kung i-add nyo man siya at magme-message, baka may message nyo siya, tatanong yung taga saan. Paano nila isasend yung regalo sa'yo kung hindi nila yung address? isasagot ko, I am from Upland, something like. From the Upland municipalities. Yeah. Sa malalamig na lugar ng Ilocos Sur. And it's nice to be here sa baba. It's very warm, and also the people are very warm. Are very warm talaga. At napaka-warm pa itong studio natin. Dahil well ventilated. But I think it's more comfortable also. Comfortable naman, di ba? Ayan, so ito nga sa radyo natin Canton, and you've been doing that for 7 years now. Actually, ang pinaka-ultimate question ko is, paano ka nagkaroon ng interest sa pagdi-DJ? Bakit sa radyo natin? Bakit sa radyo? Bakit hindi ka kumakanta or doing any other things? Yes, just like before, they are multitasking your guest a while ago. They are good in, I think, talk show. They are good in communication, and at the same time, they are singing. But for me, I am just good in communication through radio. And this is the first time na humarap ako sa camera, di ba? So, hindi ako sanay na humaharap po sa camera, mga kaikis. Right. Perfect. Gusto ko yan. O nga, di ba kasi nga sa radyo natin, matumal lang. Actually, wala kayong Facebook Live, ano? Yeah, wala pa. Kung meron mang Facebook Live on your own, on your personal account. On your personal account lang po. So, sa Kiss the Countdown Global Express, 100% kitang-kita ang pagmumukha natin sa camera. Yes, yung makikita mo yung mga gusot ng mukha mo. Ayan. Pasensya ho sa mga nanonood, pero nood pa rin kayo kahit na hindi gaanong guwapo. In the end, modulated lang yun. Yeah, guwapo nga, pogi nga eh. DJ Pogi. Okay. So ano pa? And hindi. May kwento kasi yan nung pumasok ako ng being a DJ. Nag-aaral ako noon, tapos mahilig akong bumagsak eh. Ayan, mahilig akong bumagsak. So bumagsak ako sa first course ko. So tumambay ako. Abroad ang nasa focus ko noon. And then
such time na walang kapalaran sa abroad, umuwi ako and then napakinggan ko yung radyo natin. Wait lang, so nag-abroad ka pala? Saan abroad ka galing? Hindi, nag-apply, yun nga, hindi ako pinalad. Nag-apply ka, so hindi ka papunta ng abroad? Hindi pa. Akala ko naman nag-abroad ka na. Yan, please continue. Hindi pa po, hindi pa. Never try. Alright. And fresh graduate ka, di ba? Yes, boss. Hindi, pag humaharap kasi ako sa mga ganitong it's either sir or boss ang tawag ko sa tao. Hindi po ako mahilig na hindi tumawag ng pag kuya, hindi naman pwede yan. Parang tanda ko naman, di ba, kapag sinabi mong kuya. Mas maganda na lang yung boss kasi I think ayan, sabihin niyo kay boss ninyo, ayan, magiging talent ako sa Ikis, di ba? Right. Is there a chance, boss? Of course, basta ang importante kung maganda ang feedback ng ating viewers, ang Ikis Kandon community. Oh my God, so nakadepende pala ang kapalaran ko sa ating mga mga viewers. Mga viewers at sumusuporta sa ating programa. Kapag nagandahan kayo sa program namin with DJ Ramsey, you can go ahead and tell us kung pasok ba sa banga ang I'm sure pasok kasi nga hindi ka sa radyo natin why not sa Ikis Kandon, and welcome naman kami dito sa ating dito sa ating network, media network, local media network na kung saan pwede kayong mag-broadcast kasi nga ini-encourage namin, wala kaming pakialam kung ano ang educational background mo, at the same time yung professional background mo, for as long as you can deliver. For as long as you can express yourself, for as long as kaya mong pasayahin yung mga kaikis, yung mga viewers natin, then we are good to go. Yun ang qualification ko kapag naghahanap ako ng DJ, mga news writers, mga kumakanta. Wala talaga akong pakialam kung ano ang pinag-aralan nila, for as long as they can deliver at they are confident enough na humarap sa camera at harapin ang napakalaking komunidad ng Ikis Kandon Global. Ayun, so I have to appeal sa ating mga viewers, Gerod, na they are going to watch and share. Yes, because more viewers, more pag-asa chances, di ba? Oo. Siyempre, kapag marami tayong viewers, ibig sabihin yan, marami sumusuporta sa atin at the same time. Yeah. Darating pa yung mas marami pa nating sponsors. Balay mo, yung mga nanonood dyan ngayon, i-sponsoran ka sa program mo. Uy, thank you so much. Diba? Baka pwede kang humingi ng appeal sa kanila, yung mga business owners dyan na maaaring mag-sponsor kay DJ Ramsey para kung hindi man makapag full-time, at least maging part-time DJ natin siya ng Ikis Kandon Global. Because we have another one also, Jeffren Ganding from Manila. Taga-Darapidap siya. So he will be one of our DJs here at Ikis Kandon Global para mas masaya naman. Officially he is. Hindi pa. Hindi pa. Ako parang ikaw lang din. So parang nasa trial. Though meron na siyang mga program proposal sa akin kasi napakaganda kasi yung idea niya, and of course I'm sure may maganda ka ring idea na pwede mong ipasok sa Ikis Kandon Global as part of your program or show. Diba? Kuya Efren is very professional. Yeah. Magaling siya. When it comes to boses ang labanan, Kuya Jeffren is so marami tayong matututunan sa kanya. Ang dami kong natutunan sa kanya. Kung parang nung nag-program kami dalawa dito, ako yung natunganga, ako yung nanganga. Dahil nga parang ang galing niya magsalita. Anyway, lahat naman tayo may mga skills and talents naman tayo na natatangip na para lang din sa atin. So, ang mahalaga, DJ Ramsey, is hasain natin. Ipakita natin na kaya natin mag-improve or whatsoever. And I'm sure with that experience sa radyo natin Kandon, you can you can deliver very well. Parang ito, you are confident enough. Parang kahit first time nating mag-program together, parang we've been doing this for quite a long time now, right? Okay, sige. Maybe for the second for the second time around, if you give me a chance, I will do better than this. Di ba? Oo, kapag binigyan kita ng chance for the second time, you will have your own show na. Hindi mo na kailangan kasama ako sa program mo. Yeah. Dahil hiniwala ko, you can deliver. So you have to there is, well, of course, there's another trial for that, so that for good
for manipulation of the Manipulation talaga. Maliban sa pag-DJ, no, ano pa yung talents or skills mo? Do you sing or do you play instruments? I do guitar but just for me only. Yeah. Just for you. Bakit just for you lang? Bakit di mo share? Sintonado, something like that. Ay, ano ba yan? Hindi yung pang for the public. So, kailangan mo ding ihasain yung talent na yan. Yeah, I do singing pero sa BG okay lang, something like that. Alam mo kantahin yung Sisiwit. Ay, hindi pa. Bakit hindi? I never tried. Wala kasi sa BG okay. Ay, wala ba? Dito sa YouTube yan. Siguro. Okay, balikan natin ang karir mo sa radyo natin. Kasi syempre ang radyo natin, it's a nationwide radio station dyan. May mga satellite stations sa mga probinsya. Gaya dito sa Candon City, Ilocos Sur. Ayan, so kumusta naman ang karera natin dyan? Ano yung napakagandang experience mo sa pag-DJ sa radyo natin? Everyday is okay naman, boys. Yun, nung syempre, ano siya, parang it's a big help yung pag-DJ ko doon sa RN because it helps me financial when I was studying, diba? Parang extra allowance, ganun. Aside from coming from the scholar, parents, ganun, meron pa sa RN. Kung nakilala ko sana ito, baka meron pa, di ba? Kung mas maaga pa, di ba? Why not? Coconut, di ba? Ang importante tuloy-tuloy yung natin dyan, yung career natin sa pag-DJ or sa broadcasting. And hopefully, eto, how do you see yourself 10 years from now? Do you still see yourself as a DJ or someone na nag-improve? That is the question that I cannot answer very clear. Yeah, meron kasing there are many plans na naiisip sa buhay pero hindi nangyayari. Somewhat like for the first magiging teacher, di ba? Yun naman ang ating tinapos, magiging teacher. Pero Diyos ko, hindi pinapalad yata Lalo pa at nagkakaroon ng COVID, so namumove yung exam, something like that. And then second choice is to become to work Balasiw Tao. So that's your second option? Yeah, second option. And then third option, media. Sa media? And then after that, wala na po ako. And then parang yung bagsak ko is something like that. Yung environment natin, it's talon. Uy, huwag mo ikahiyaw kung tawanan yan kasi they are the biggest contributors in terms of, di ba, sa mga sources of our food, di ba? Yeah, basic needs, they are the producer. Oo, ayan. And then, so English teacher ka pala. Kaya pala, kasi pinanood ko dati yung mga previous Facebook live mo. There were these videos na you were storytelling. So parang yung bata-bata pa ako. I found out very well. Napakaganda yung mga ganong ginagawa mo kasi at least napapractice mo yung public speaking skills mo, yung communication skills or your soft skills mo, ano? When I was studying, this is my weakness. The way, the diction, the way I pronounce the word, somewhat like message. Di ba? Matitigas kasi sa upland matitigas. Right. Yeah. Wala. Baka ngayon napapansin ninyo, dalang-dala ko po yung accent being Igorot, no? Be proud of being an Igorot dahil nga sa DCTP nga meron silang I think segment or program or show na pati yung songs Igorot talaga. Na-appreciate ko yung mga ganon, yung mga ganong station or media networks na nagpo-provide ng opportunity para magprograma yung mga IPs natin or yung mga indigenous people na kagaya natin. Because they reach upland areas, because their watts is I don't know, basta mas malaki kaya naaabot nila yung yung remote areas. Kaya syempre, parang global na rin. May Ilocano, may Igorot, and
yun naman Cordilleran tapos Region 1 lang naman. Right. Alright, so by the way, kay Kiss, you are watching Kiss Sikanang Global Express. We have our guest for today, DJ Ramsey of Radyo Natin Candon. Ayan siya. Okay, baka nakakalimutan nila kung sino yung guest natin dyan. O yung guest ko ngayong hapon na ito. Naka-flash naman sa screen nila. Kronos Ramsey, DJ Ramsey, guest DJ broadcaster. Ayan, nakikita. Marami tayong mga greetings dito, no? Baka pwede mong buksan yung Facebook Live dyan. May mga greetings from your friends siguro. Pwede mo siyang basahin at i-shout out. Pero bakit pag nakikita ko yung mukha ko dito parang ano siya? Something like 40 years old. Oh my gosh. And one thing more is I see ano. Saan? Patingin ako. Lower ano? Hindi, okay lang yan. Para bang nakakahiya, di ba? Kaya minsan may mga taong ganyan kapag napapanood nila yung sarili nila, mas mako-confuse sila. So ako minsan hindi ko pinapanood yung sarili ko when I have my live show. Binabasa ko lang yung mga comment pero I don't get bothered sa mga kung ano yung nangyayari sa camera. Yung mga pagmumukha ko dyan. So meron tayong mga greetings dito. Ayan, maraming tayong viewers now. Ayan, me also watching Angel Galdones. Ayan, si Manang Laila Pakled Suryat from Singapore. Wow, slang na slang. Taga saan siya ating, ayan. Sinabi na po niya Ate Laila. Hindi pwede banggitin pero he's from the Apla Municipalities ng 2nd District of Ilocos Sur. Watching from Honolulu, Hawaii. And Carnita Pascua Galarce. Meron ka dyan? Wala. Sabi naman po dito mula naman kay Susanet Galicia Valdez. Wow, it's a perfect combination po. Sabi niya lang. Oh, perfect. So may perfect combination na. Okay, meron pa dito. Anong meron ba't ako kinikilig? Sabi ni Josephine Valdez. Ba't daw sila kinikilig? Alam mo, meron. Baka maganda yung chemistry natin sa pag-broadcast, DJ Ramsey. Wala namang meron. Pero it's actually our first time to have this kind of show together with DJ Ramsey. Eh siguro maganda yung chemistry namin kaya kinikilig yung mga ibang viewers natin dyan sa Facebook Live. Ayan. Sabi ni BFF Bijan, good afternoon DJ, pa-shoutout naman. Hi Sir Nino. Ayan, si Bijan. Ayan, I don't know how to address him or kuya or Kuya sir. na lang. Kuya? Hindi kami sa'yo na tawagin na sir dahil hindi ako teacher. Hindi. In general, let's call everybody being a sir. Ayan, si Kuya Bijan, nakikinig. Kumusta ang buhay? O, diba? Smile pa rin. Diba? Ayan. Angel Galdones, hello DJ Ramsey, see you soon. Kilala mo siya? Angel Galdones. Siguro yung mga fans mo to. Sorry, pero walang diba, ganyang may parami ka pangalan. ng fans. Dito sa Sekisikan doon, you will have your new fans, yung mga followers. Kasi nga kapag na-discover ka, you will gain more followers, yung mga supporters, etc. Kaya napakaganda, having this kind of show with the Kisikan Global. And of course with you, dahil nga, since it's our first time, medyo nagagandahan na sila sa ating tandem. No? Ganun naman yun, di ba? May question ako. Ano yan, boss? Sige. Ano yung pinaka-unforgettable moments or situation habang nag-broadcast ka sa radyo natin? Unforgettable brownout. It will destroy everything, yes. Because all the playlist will be gone away and syempre, lahat ng prepare mo mawawala. And then, of course, pagdating ng boss mo, yan. While you are having your show, of course, planchado ang lahat. And then your boss is knocking on the door. And, wala kayong kandon, wala kayong generator? Ay, wala. So, pag brownout na talaga. Close tayo. Mahilig pa naman mag-trip ang ating kuryente. Parang Christmas light on and off yan, lalo kapag umuulan. Ay, delikado po yung ganun eh. Nakakasira na yung transmitter. Corrected by, tapos, yun lang. Hindi kasi ako sanay na sinasamahan ako ng boss mo. Di ba? Pinapanood ka kung paano mag-perform. Actually, mas maganda ang performance ko kapag nag-iisa ako. So, iiwan na pala kita? Hindi. Iwan na kita ba? No, not now. Not now.
Ayan, so ano pa yung mga pwede na. May mga nagtatanong dito. Doon nabanggit mo na kanina, malinaw na sa akin. Meron ka na daw bang girlfriend? Yun nga eh. Makinig kayo kay Kiss. Bakit? Makinig. Kung sasabihin ko bang wala, oo nga, baka nga dito tayo makakahanap ng... Ikaw, meron ka bang love of your life? Huwag mong ibalik sa akin yung tanong, DJ Ramsey. Ikaw muna. Sagutin mo muna. Sige, yung question. sasagutin ko tapos sasagot ka rin. Okay. Of course. Wala pa eh. Para bang ano eh. Capital V. Sinusundan ng letter I. Ano yun? Wala pang... Wala pa talaga? Wala. Kailan ka last na nagka-girlfriend? Wala. Hindi ka nagka-girlfriend? Never? Nakakatakot kasi. Nakikinig siya ngayon. Nakikinig siya ngayon? Oo, nakikinig siya. So meron pala. Ito, yes or no lang yung sagot dyan. Meron, o pero wala? kapag meron pang iba dyan, baka naman, pumili ka, di ba? Ganyan daw ang buhay ng mga DJ, mamili ka. Pero Confused ako kay DJ Ramsey. He is not very certain sa sagot niya. Wag kasi, kapag sumasagot ka kasi wag kang sumagot ng patapos o kaya ay very specific kasi makukuha ka na eh, di ba? Ganun ako mag-question, DJ Ramsey. Hindi ako nag-question ng mga open-ended questions. Open-ended question? Ano ba yan? Nang yes or no lang yung... Yes or no lang yung sagutan sagot. niyan. That's how I do it kasi sometimes eh. Pero may mga instances din naman na malaya ka rin sagutin kung hanggang sa abot yung... Kaya ng explanation. Yeah, absolutely. Tama ka dyan. So ano pa? Meron sabi dito, tense siya. Natitense daw si... ikaw. Pati mukha ko nag-shake. My hands are shaking. sabi ni Leandon Estoque Ariola, ayan, one of our followers and top fans ng Ikistikan doon. Natitense ka daw, DJ. Tapos, meron siyang yung love na... Parang in love yung... Naks naman. Mukhang crush ka ni Le. Ayan, ang sabi dito ni King Benz Gutierrez, pa-shout out naman DJs from here in Salincob, Santiago. Thank you and God bless. Ayan. Meron pa isa dito. Wow, so happy si Sir DJ Ramsey. Happy ka daw. Why happy? I will be happy if you are going to support me here and i-push nyo or push mo yan, gano'n. anong durog, ano bang parang udyukin. Yan, udyukin nyo siya para magiging tayo dito, kasama tayo dito, di ba? So ako talagang i-encourage or udyukin. Ano udyukin ang tawag doon? Because 50% may be coming from the feedback and the 50% is your decision, right? So, kaya pala tinawag mo ako na boss. Yeah. So that there is a big chance. Ayan. Well, depende yan, no? Kaya ang sa akin lang din naman, since sa trial out tayo, nakikita ko naman na positive yung mga comments or feedback ng live viewers natin. Hopefully, we can have another show with you sa Ikistika ng Global Express. At hindi naman magtatapos dito, di ba? I'm sure marami ka pang i-share kasi nga mas maganda if you will have your own show na wala ako. Mas maganda kasi sabi mo kanina, mas nakaka-deliver ka. You can deliver better kung nag-iisa ka sa programa mo. Now, going back to the question, boys. Love of your life, o diba? Si Kuya. Basta, yung kasama natin noon, sabi mo sa akin yung pinakilala mo, di ba? Aha. Love of my life, sabi mo. Ay, meron ba? Meron ba ako sinabing ganon? Meron. Wala. Meron. Kapag nag-video, okay, kapag sinasaksakan mo yan ng tig 5, di ba? Ang sabi kapag when you press 0, 0. So yun, ang love life ko 0. Dahil wala din akong oras. Dahil nakafocus ako sa Ikistikan Global at sa ibang e-commerce business ko doon sa pagbebenta ng mga ano-ano. Ayan. So yung mga kaikis natin diyan nanonood, if you've been following me on Facebook, you can go ahead and check kung ano yung mga merchandises, yung mga pinagbebenta ko. Halo-halo yan. Nagmukha na siyang supermarket sa dami ng mga binibenta. Ayan. Nagbebenta ka rin ba online? Nagbebenta ka rin ba online? I do not do that.
I do not Kasi- do that. Parang napakadiri naman yan pakinggan na. Ba't ko gagawin niya? Kasi pinipilit, parang bang pinipilit mo yung tao, yung nag-o-online dyan, uy, pinagpipilit yung benta dyan, di ba? Pinagpipilit yung cactus, di ba? Bakit may namimilit ba sa'yo? And then naman, pero most of the di ba? Tapos nahihiya kang tumanggi, mag-order ka na lang, di ba? Ganun naman yun Wala naman sa online selling naman, wala naman sa pilitan doon. Siyempre may mga ibang vendors or sellers na they are so persistent sa pagbebenta, lalo kapag mga kaibigan nila, pipilitin kang bumili. Diba? Pero don't expect mga kaibigan na ang bibili sa'yo is yung mga close friends mo or whoever. Kasi most of your customers will be coming from the strangers. Naniniwala ko dyan, that's based from my experience. Mas marami akong benta mula sa mga strangers. Tama yun. Ano nasabi mo? Kasi siyempre di mo ma-experience dahil nga you don't do it You don't sell Pero online. parang, sorry, yung words na ginamit ko, I never, di ba? Sorry for that. That's fine. That's completely It's fine. marangal din naman, di ba? Uy, yung mayaman yung mga online seller natin. Hoy, maraming mayaman ngayon. Marami akong kaibigan na nakabili ng bahay at lupa dahil sa pagbebenta online. Yun lang kasi, hindi ko kasi linya. Siyempre may mga may mga linya-linya tayo So ako din naman kasi yung all-in-one naman ako, kaya kong gawin lahat basta makapal ang aking mukha. So partida talaga, buti na lang makapal ang aking mukha, kaya marami akong nagagawa. Ganun lang yun, DJ Ramsey. Ayan, so time check tayo mga kaibigan. It's 4:25 in the afternoon, Philippine Standard Time. Binabati ulit namin yung mga nanonood dyan sa Kisikating Global. Kung may mga nagpapa-shoutout sa'yo dan DJ, pwede mo siyang basahin. Sige, I will just read one. Hindi, nagpapa-shoutout yung OGT ng radyo natin. Si Roderick Valdez. Ayan. Over there at Pariok. I don't know, first or second. Yan, shoutout sa'yo kay Mama Ola. Ayan. So meron kayong OJT. Meron akong OJT noon, pero nung nag-COVID, na-pull out siya kaagad. Pero na-try niyang, I think, 1 month. Na-try niyang nag-TG ng 1 month, then na-pull out siya because of COVID-19. Kasi wala ngang pasok. Yan, so, ayun, bumalik na siya sa kanilang school at nag-online na yata yung mga estudyante ngayon. And at the same time, nurse yata to Nurse. Yeah. Pero nagtitake siya ng education. Tapos, bakit education? Bakit education? Sa radio station kayo pumupunta. Yun naman pala, pag TLE daw, pwede. TLE major. Yan sila. Right. Nandiyan si Bijan. Bijan is in the house. Yeah. Pakita ka dito sa camera. Halika dito. All in black, kuya. Ayan, nandiyan po ang ating kaibigan, ating kay Kiss, si Bijan. Bijan. Hello! What's up guys? Wait lang, so galing ako sa kabilang studio natin, so nakita ko kayo, kaya sabi ko daan muna. Pero wait lang. Tinatawag ka ni direct sa kabilang studio. Direct kami! Ayan, so kadarating lang ni Bijan. Ayan, so DJ Ramsey, siguro ano yung pwede mong ibahagi or any inspiring or motivational words from you as a DJ? Kasi dito sa Candon City or dito sa Ilocos Sur, konti lang yung mga katulad natin na pinapasok ang media. Kasi ako naman, it has been my passion at first love ko talaga ang hindi naman sa maging DJ or lumabas sa camera or mapakinggan sa radyo or sa Facebook Live, kundi it's really my passion. Wala ko actually pakialam kung may nunonood o wala. Ang importante, I love what I'm doing. Sabi nga nila, love what you do or do what you love. Parang ganon. Di ba? Being a DJ is very funny, and of course, it gives you para bang stress reliever siya. Yeah, right. Nakakatanggal ng pagod pag gusto mong makipagkwentuhan, kung gusto mong i-share yung mga nararamdaman mo, mga kwento ng buhay mo, then can be. Yun lang,
sa mga gustong pumasok sa mga ganitong industry. Yes. Industry talaga. Correct. Oh. Industry talaga to. Oh. Abay, syempre, welcome and i-explore yung skills natin. Ganun lang. True to life story yan. So, ayun nga, ayon kay DJ Ramsey, ini-enjoy lang niya ang pag-DJ kasi nga passion din niya kagaya ko. And at the same time, stress reliever niya. Kung parang on my part, on my very own self, I found it, very fulfilling na magkaroon ng ganitong show, ganitong programa sa Ikisikaling Global kasi nga sabi ko kanina, it's my passion. At first love ko talaga ang pag-broadcast dahil nga maliban sa graduate ako ng broadcasting or broadcast communication sa PUP, ayun, medyo may background din naman ako sa pag-broadcast. Kasi yung setup natin, hindi ko kinailangan dito ng ECE, ng technical person para i-put up tong napakasimpleng studio natin. Dahil napaka-advanced naman yung technology natin, hindi natin kailangan ng satellite dito, di ba? Tama. Oo. Ay, may sabi dito, sabi niya, pwedeng magbasa ako. Pwedeng ano daw? Ay, wag na. Kasi Ano sabi? sabi niya, bakit di mo i-apply yung ginagawa mo doon sa kabila, sabi niya. Pero syempre, nakikita kasi ang expression ko dito kaya hindi ko magawa. Ayun ganyan, pagtawa-tawa. Yun ang pagkakaiba siguro. Pero you can do it here naman Kasi wala namang pinagkaiba, ang wala lang siguro doon yung camera. Yung 100% na nakatutok sa'yo yung camera. Pero here at Ikistikandon, 100% exposed ang ating pagmumukha. Kaya you will be more confident sa next show mo. Pwede mong ipakat. Makikita mo yung yung gusgusing mukha, di ba? Hindi naman. Mukha ba? Yung mga expression ng pagmumukha mong Siyempre, makapal. Being makapal is good, dude, in a nice way, di ba? Parang ako lang din yan, makapal. Sobrang kapal ang aking pagmumukha. Di ba, Bijan? Kasing kapal ang dapan ko. Okay. So na? What if isama natin si Kuya para Hindi ko alam kung ready siya. Yeah, pero babalik yung show namin dalawa, yung Kapihan with Ninyo and Bijan very soon. So, ewan ko, naiinitan yata sa Studio 23 kaya ayaw niya muna mag-broadcast dito. Hindi, okay naman. Kailangan natin paayos yung studio natin para malamig. Yung mga sponsors tawagin mo ha. Yung mga hardware shops, sabihin mo, lagyan natin ng kwanto. Save more. Oo, ayan. Pero marami tayong darating na sponsors. Hopefully, sila yung magbibigay ng support sa inyo kapag nag-DJ kayo. And so with DJ Jeffren Ganding from Darapida. Ayan. Okay. Ano? Nawala ako sa binabasa ko kanina. Basahin mo naman. Kasi sabi lang, magsalita daw ako ng itneg. Wow naman. O, try mga magsalita. Batiin mo yung mga ka-utnegan, yung mga community natin sa utneg community. Hindi ko kaya. Hindi mo kaya? Hindi ka fluent doon? Dapat kasi you're from there. Medyo hindi talaga Hindi talaga. Yung accent lang yung kaya ko. Umudong sound. Hindi talaga. Sorry. Ayan, sabi dito ni Josephine Valdez, no chats, no calls, no meets, but still, I see you in my dream every night. Oh my God. Para sa'yo to DJ Ramsey. Ba't may mga ganong mensahe sa'yo? No? Bakit marami yatang kinikilig sa'yo Bakit something weird yung mga comments. Di ko alam, maraming in love sa'yo. Dahil nga 100% nakikita na yung mukha mo sa Ikistikandon. Sabihin mo sa manager, si Freddy Boytan, bigyan ng camera ang radyo natin. Oy, kumusta sa taga-Ikis, taga-Ikis. Thank you. Ayan, baka naman, Sir Freddy Boytan. Lagyan ng camera ang radyo natin para makita ang pagmumukha ni DJ Ramsey. Oy, thank you for mentioning that. Of course, why not? Kaibigan natin yan. Kaibigan natin. Ano ba? Nabubulol na ako. Ano ba yan? Excuse me. Diyos ko, wala. Yan, so binabati ko yung mga viewers ulit, yung mga supporters, administrators ng Ikistikandon Global. Andiyan si Auntie Susan Azur from Guam.
Ayan, si Sir Elmo Gakusa ng Saudi Arabia. Ayan, marami pang iba. Si Ronald Galicia, si ni Ading Leandon Stocky Ariola. She's from Santiago. I think fan mo din siya, no? Okay, may mga additional channelin ka ba dyan? Mga comments or mga nagpi-PM ba sa'yo na may mga sinasabi privately? Baka pwede mong i-broadcast now na. Hindi pwede. Hindi naman pagbate, di ba? Siguro marami kang secret admirer. No? Iba yung sinasabi. Ayos ko yan sa sinasabi ko eh. Kaya nag-PM mo sabi, Dijan. Textmate daw, Diyos ko. Yan ang matinding katanungan kung pwede ka raw baka textmate, DJ Ramsey. I'm sorry, pero yung ginagawa ko sa program ko, no plugging of numbers because of COVID. Yeah. Nasagot na niya yan kanina. Single ka pa? Yes or no? Hindi ko masasagot ng yes or no. Tingnan mo. Yeah, napakasimple yung question pero hindi niya masagot. Di ko alam, mukhang nasa complicated relationship yata yan. Oo. No. Ikaw, Bijan, single ka pa ba? Married or ready to mingle? Tignan mo, mahirap sumagot kasi kapag ganyan ang mga happy. Happy pipi. May ganung factor. Ayan. Okay, pa-shout out DJ Ramsey watching here in Thailand. Watching from Singapore. Ayan, nandiyan si Albert Encarnacion, Lala Tihada. Okay. Yeah, fans ko yan. Yeah. Okay, so mga kaibigan, naubos na tayo ng oras. Time check tayo. It's 4:35 in the afternoon, Philippine Standard Time. And you are watching Ikistika, the Global Express with our guest this afternoon, DJ Ramsey of Radyo Natin Candon. Ayan, any parting words or any closing statements sa mga kaikis natin na nanonood ngayon? Ayan, to all kaikils, you can... we will be friends through Facebook na lang. Ayan. Kronos Ramsey, my Facebook account. Pwede mag-plug. Facebook account. Chat na lang, yun lang. Tapos, shout out dyan sa may Bagani Ubog Zone 4 sa mga Valdez family. And then, thank you so much sa mga local viewers and mga OFWs natin. Sana magkita-kita tayo ulit, di ba? Sana there's a second chance para... I always give second chances, DJ Ramsey. Di ba, Bijan? Of course! Ayan. Alright, shout out Kuya Clifford Del Rosario of Riyadh, KSA. From Elmo Gakusa, may nagpapaplug ng kanilang mga negosyo dito. May bayad po. Pero big... Oo. ADL Prime Ventures Incorporated Loading, hello from Rocky Polonio. Shout out DJ Ramsey watching here in Thailand. Ayan, marami tayong mga viewers naman, no? Okay. Siguro kapag kumanta ka, mas dami pang ating viewers. Pag kumakanta daw, mas marami daw. Pero talagang hindi ako kumakanta. Anyway, so... walang problema yun kasi nga napakakwela nga yung programa natin. First time nating magprogramang dalawa pero parang may chemistry. May kinikilig na nga sa atin eh. May kinikilig Bijan kanina. Kinikilig ako, sabi niya. Hindi ko alam kung sa kanila kinikilig o sa akin or sa love team. Love team agad? Ano ba yun? Feeling erang fraglet, no? Yung bang tipong magkakakilala ng matagal na? Ganon naman yun eh. Kasi kapag hindi maganda yung chemistry ng dalawang tao, regardless kung ang pinag-uusapan ay pag-ibig or whatsoever, hindi magkakaroon ng magandang resulta yan. So nakikita ko, feel ko naman na maganda naman yung tandem natin as we go on with our show. So hopefully, magkakaroon pa tayo ng susunod na programa sa Ikistika ng Global Express. Right? Alright, thank you so much. Ayan, so once again mga kaibigan, ang tingin may gawidan iti panagtaray iti oras iso nga pipinakada tayo nga rodan. This is your host once again, Ninyo Gadingan, and with us this afternoon, Kronos Ramsey. DJ Ramsey of Radyo Natin, na imbag nga malam iti Miyerkules kada kayo amin awan iti labas na. Don't forget to like and subscribe to our official social media accounts, Ikistika ng Global, our YouTube channel, Ikistika ng Global. We are simulcasting live there.
Thank you and mabuhay!